Tapos habang nandun ako, meron akong mga ibang katrabaho na yung ini-introduce yung study work, tas migrate sa ibang bansa. Ay, yung mga banner natin. Ano yung mga banners? Study, work, and live. Mga ganyan. Yan, ganyan. Study, work, migrate. Make your dreams come true. Mga ganon na pathway. So, syempre si ate mo na ano rin na-intriga kung ano yun. Pero wala kang kakilala sa New Zealand nun. Wala, as in, wala akong kakilala sa New Zealand. Wala akong friends. Wala akong kamuwang-muwang kung anong dadatnan ko sa New Zealand. Hi everyone, my name is Veronica. I create informative videos about nursing career and what it's like living here in New Zealand. So if you're new here, please hit like and subscribe. Thank you! Clinical coders convert information in patient discharge notes into health classification codes. This information is then used for research and to plan health funding and services. On this video, we'll talk to Roanne Bondok, a clinical coder in New Zealand. Please tell us about your journey to New Zealand. My name is Roseanne Gregory Bondok, pero I would like to be called Roanne kasi feeling ko sobrang girly ng Roseanne para sa personality ko. I'm 27, I'm a graduate Bachelor of Science in Nursing sa FEU NRMF sa Quezon City, batch 2012. Sa Quezon City ako nakatira simula nung mag-high school ako. Yes, nag-work ako sa Philippines. Actually, ang una kong trabaho, nag-travel nurse ako. Hindi ko alam kung yun yung tawag doon. Pero yun yung sumasama ako sa field trip ng mga bata para ikaw yung nurse nila. Kasi di ba nagkaroon dati nung issue na dapat laging may nurses kapag educational tour ng mga bata kasi maraming mga nangyayari. So yun, nag-enjoy ako sa trabaho yun actually. May ganun pala. Yes, so di ba bilang gala akong tao, enjoy ako doon. Makarating ako ng pinakamalayo ata naming trip, Bataan. Tapos hanggang Sals, nagsusubik kami. Wow. Nagtrabaho din pala, nag-hospital ako after. Ano ba? Oo, nag-hospital ako after. Tapos, tsaka ako nagtrabaho ng clinical coding, medical coding. Okay. So, meron pala talagang clinical coder sa Philippines. Oo, meron. Ang tawag sa Philippines, medical coder. Tapos dito, clinical coder. Tapos, ang employer sa Philippines, is it private na organization or hospital? Anong Hindi, actually, third-party coders yung sa Philippines. Ako nung nag-work ako, ang employer namin, US-based. Tapos parang third-party coders lang lahat ng nasa kumpanya namin. Parang under siya ng BPO. Almost 3 years yata ako nagtrabaho na medical coder sa Pinas. Tapos habang nandun ako, meron akong mga ibang katrabaho na yung ini-introduce yung study work, tas migrate sa ibang bansa. Ganyan, study work, migrate, make your dreams come true, mga ganon na pathway. So, syempre si ate mo na ano rin na-intriga kung ano yun. So, yun, doon ko naisip, tas doon ako nag-start na mag-isip kung gusto ko nga bang umalis, ganyan. Ano yun? New Zealand lang yung mga countries na binibigay nila or may mga ibang countries din silang May iba. Actually, ako, ang una kong target country talaga, Australia. Kasi doon yung iba kong friends. Tapos sila yung nag-start na mag-aral doon, tapos nagka-work. So doon ko sana gustong pumunta. Pero, nung nag-review na ako sa IELTS, kinumpare nung reviewer namin yung 5 English-speaking countries, yung US, Canada, UK, Aus, at saka NZ. Tapos parang sinabi niya na yung sa New Zealand nga, merong 1 year ka na chance maghanap ng employer. Yung open job search visa. So parang mas okay yun kaysa dun sa Aus na 1 year lang. Pag natapos ka mag-aral, wala na. So bahala ka na kung may mahanap ng employer or wala. So parang okay, NZ na lang tayo. Ay, iniisip ko kasi, ang dami kong nakikilala, lalo na siguro mga 2 or 3 years ago, na ang pagpunta nila dito was using yung mag-aaral ng 1 year, ganyan. Pero yung iba, hindi nila alam about CAP. Yung iba, naisip nila yung about CAP, ganyan. Ikaw, anong marirecommend mo if yung may nanonood ng video na to, na, yun nga, nagtanong sila sa agency, ang in-offer sa kanila is about studying sa New Zealand for 1 year. Pero ang end goal nila, gusto nilang maging nurse dito sa New Zealand. Anong pwedeng advice or siguro tips, I don't know, o realidad na pwede mong i-offer? Feeling ko wag nang mag-aral ng 1 year. Kasi yung ibang friends ko na nagsabi na nag-cap nga sila, hindi na rin naman nila claim yung points para sa study dito kasi hindi naman siya related masyado. Related siya kasi health services pero more on management side kasi siya. So if may chance sila na mag-cap na agad na lang,
feeling ko mas okay yun. Kasi meron din ako ibang friends na pumunta dito diretso CAP. Tapos yun, okay naman, nakahanap naman sila ng trabaho. Tiyaga-tiyaga lang talaga na maghanap ng trabaho. How did you find out about the clinical coder job? Nung pupunta ka na dito, did you think of working here as a registered nurse or more on a medical coder talaga yung naisip mong gawin? When you move out of the Philippines, ano talaga yung parang goal mo? To be a registered nurse or to be a medical coder? Actually, gusto ko talagang mag-nurse. Yun talaga yung ano, parang mag-aaral ako, tapos after nun, titingnan ko yung options kung paano maging nurse. Kaso, nung nagpa-process na ako, nakita ko na dapat meron kang at least 2 years experience para makakuha ka ng CAP course. Oo. Parang almost 1 year. Kulang pa ako ng 1 year ng experience. So sabi ko, hindi ako pwede sa CAP. Ano pa yung ibang options? So nagtanong din ako. So ang sabi nun, kailangan mag-aral ako ng 2 years instead of 3 years sa nursing. So parang ako, 2 years ulit, mag-aaral ulit ako, magbabayad ulit ako para mag-aral. Yung ganun mga typical na concerns ng normal na mamamayan. Tapos, after nun, nagtingin ako kung ano pang ibang options. Nagtingin ako ng pathway kung ano pa yung ibang pwede kong options para magkaroon ng permanent job. Tapos nakita ko na isa yung clinical coding. So yun, trinay ko. Okay. When you were researching this, nasa Philippines ka na noon or nandito ka na sa New Zealand? Nandito na ako sa New Zealand. Nag-agency ka ba, if you don't mind me asking? Oo, nag-agency ako nung sa Pilipinas. Tapos, yun nga, sinabi nila yun sa akin na parang yung option, kung gusto kong mag-nurse, mag-aaral ako ng 2 years. Tapos sabi ko, okay, sige, tingnan ko na lang pagdating ko doon kung ano pa yung iba kong pwedeng options. Tapos pagdating ko dito ko na nalaman yung CAP. Kaso yun nga, sabi, at least 2 years dapat ng hospital experience, which I don't have. So, yun, hanap tayo ng ibang options, girl. Di pwedeng sukuan ng pangarap sa New Zealand. So dito sa New Zealand, hindi ka nag-registered nurse, no? Hindi. Tapos hindi mo naman kailangan yun for clinical coder, di ba? Kailangan ng? Maging registered nurse sa New Zealand bago maging clinical coder. Ay, Di ba? naman. Iba rin yung pathway ng study ng clinical coding. So nag-aral ka pa ba for clinical coder or hindi na? Hindi, doon nga ako pinalad. Hindi na ako nag-aral. Kasi paliwanag mo daw. Sige, kasi nung nag-apply ako dito, ang hinahanap nila, kailangan Australian-based yung training mo. Yung AHIM ba yun? Kalimutan ko ano yung acronym. Kasi dapat Australian-based yung training mo. Yung training ko na nakuha ko sa Philippines, US-based. Tapos nag-try lang ako mag-apply kasi nagpasa lang ako ng CV ko. Ganyan. Hindi ko alam kung matatanggap ba ako, ganyan. Tapos, ayun, after ilang buwan na yun nung tinawagan nila ako, after 6-7 months na, nakalimutan ko na nag-apply ako. Tapos parang, nakalimutan ko na nag-apply ako kasi nag-work na ako na healthcare assistant. Okay, nag-HCA ka rin pa. Oo, nag-HCA ako. Yun na yung ipaprocess ko. Una, nag-community support worker ako, tapos nag-HCA. Tapos yun na sana yung pathway na itutuloy ko kung ma-okay siya. Kasi di ba yung iba na employer assisted naman nagkakaroon ng visa sa ganung pathway. Hanggang sa nung nagkaroon ng pagbabago sa immigration. Tapos parang question nila yung level ng qualification mo sa in-offer na trabaho. So yun. So anyway, nakalimutan ko na nag-apply ako bilang clinical coder. Kasi nga, parang iniisip ko baka hindi naman ako matanggap kasi wala akong Australian-based na training. Tapos yun, after 6-7 months, tinawagan ako ng DHB. Sabi nila, i-consider daw nila yung training ko kasi daw, yun naman daw yung equivalent sa US. Pero equivalent siya nung dito sa Aus. Parang yun. Oh, nice. Ang galing Tapos hindi ka na hindi ka na nagdalawang isip pa. Go na to. Hindi, go na ako nun kasi na-decline na ako yung okay, visa okay. una. Kasi na-decline yung visa ko. Ikwento mo daw, paano ma-decline? Kasi ganito yung nangyari, di nagtatrabaho nga akong healthcare assistant. Tapos, nagpasa na ako ng para sa work visa na application. Ngayon, question na level 7 yung inaral ko, tapos registered nurse ka sa Pilipinas, tapos parang yung job, hindi daw tugma sa qualification. So, na-decline yung work visa ko. Tapos noon, nag-ready na ako, nagtitingin na ako ng mga kung magkano yung trip pabalik ng Pilipinas, nagmumukmuk na ako, as in, sobrang lungkot ko na parang, goodbye na ako sa New Zealand. Friday to nangyari. Friday, natanggap ko yung decision ng immigration, na-decline yung visa ko. Tapos, Monday,
kasi naisip ko, susulitin ko na lang yung mga huling araw ko sa New Zealand. Ganyan. Monday punta akong Auckland, manonood ako ng concert. Nakapag-concert pa. Decline na ako, pero di ba? Hindi kasi nakaplano na yun before pa. So sabi ko, Okay. ito na yung last hurrah ko sa New Zealand. Manonood ako concert, tapos after nito, alis na ako. So nasa bus ako papuntang Auckland, may tumawag sa akin. So syempre, ganyan. Tapos sabi niya, from DHB daw siya, available daw ba ako for interview. Sabi ko, interview para saan? O, Tagalog kung kinausap yung sa DHB. Pilipino din pala yung nag-interview. Sabi ko, Kaya ako din pala yun. yun. Sabi niya, for clinical coding daw na in-applyan ko. Tapos, nagtanong talaga ako, sabi ko, kailan ako nag-apply? Sabi niya sa akin, last year daw, natanggap daw nila yung application ko around August. Itong tawag nila, mga March na yata. Wow, that's a while Sabi back. ko, diba, ang tagal na. So, nakalimutan ko nang nag-apply ako. Parang hindi na ako umasa. Kasi, masasaktan ka lang pag umasa ka. So, ayun, sabi ko, okay, sige, available ko for interview ng Friday. Tapos, yun na. Doon na, nag-exam ako, nag-interview, tapos nagpasikaso yung mga papers. Sinabi ko sa kanila na wala na akong valid visa, so I have to go home. Tapos sabi nila, ano daw ba yung mga kailangan ko, ano yung mga papers, ganyan. Kasi daw, willing naman daw silang tumulong para doon. Tapos sabi ko, pero kailangan i-process ko yun from Pinas na kasi illegally magsistay ako dito kung dito ko ipaprocess. So, umuwi ako ng Pinas noon for 2 months. Ilang buwan ka umuwi? Sorry? 2 months. Okay. Doon ako naghintay. Ano yung exam mo, bale? Like, paano exam doon? Like, test? Ganyan? Ano bang multiple choice? Una, in-interview muna nila ako. Tapos after, nagpa-exam sila ng situations, yung kung paano mo i-code, or kung, yung mga ganun, mga basic na related sa job. Wow! Tapos nung nakita nila na parang yung training ko same din naman nung nandito. Kasi tinanong nila ako. Experience ka naman talaga, di ba? Oo, yun. Parang iba yung codes, tsaka medyo may iba sa mga guidelines, pero yung principle kung paano mo i-translate into codes yung mga diagnosis, tsaka procedures, same lang. So, ayun. So, nasagot ko naman yung mga nasa exam nila. Nakakatuwa naman. Congratulations. Delayed na naman. Ang tagal na ng congratulations ko. Oo, pero grabe yung iyak ko nun talaga. Kasi di ba Friday na-decline ka, tapos Monday may tawag for interview. What are the odds, di ba? So, feeling ko talaga menta ko nila. Di ba? At saka actually, hindi ko alam na bumalik ka pala ulit. Hindi ko alam na umuwi ka na. Umuwi ako. Nung na-decline, kasama dun sa letter nila na parang bibigyan ka lang nila ng grace period, pero dapat mag-leave ka umalis ka sa New Zealand. Umalis ka. Unless meron kang Bairoan. Oo. Kung hindi ka aalis, i-deport ka nila in 40 days. Nag-stay ka. 42 yata. Parang ganyan. Very interesting yung in-open up mo. Kasi di ba parang tayo, pag sa Facebook, sa IG, uy, mayaman, overseas. Parang, they can only see a glimpse of our journey ba, na parang nakikita nila yung okay ka na, stable ka na, pero behind the scenes, ang dami pong nangyari, di ba? Marami, as in, parang yun nga din yung misconception ng marami, di ba? Na pag nasa ibang bansa ka, okay, light lang, ganyan. Hindi nila alam na gabi-gabi ka rin umiiyak. Alam mo yung lahat ng pagdadaanan mo, mag-uumpisa ka sa sobrang baba muna, ganyan. Siyempre, wala namang taong magpo-post na umiiyak na, dito yung buhay ko dito sa New Zealand. Tsaka syempre, mag-worry yung parents ko, yung pamilya. Baka tanungin pa nila, gusto mo na bang umuwi na lang? Tapos ganyan naman pala yung nangyayari. So, dapat, di ba? What is it like working as a clinical coder? So, gising ka hindi naman ako sobrang aga nagigising kasi hindi talaga ako morning person. Pero pag may trabaho, syempre, kayod tayo, ate girl, bangon, ganyan. Tapos, mag-start ako ng minsan 7:30 ako pumapasok minsan 8 kasi flexi schedule naman kami. Tapos, yun, may mga araw na simple lang yung charts mo, yung hindi ka masyadong, hindi naman kasi physically tiring yung job, pero mentally draining siya minsan. Lalo na kapag maraming charts na yung nabasa mo, tapos lahat daily charts, yung long admissions, complicated yung surgeries, pero may mga araw din na abdominal pain lang, ganyan. From abdominal pain to abdominal pain surgery complications, mga ganon, may sobrang daming range
system. Tapos parang, minsan nakakalito kasi yung medical knowledge mo. Minsan babaliin siya ng coding guidelines. Kasi mas ang dapat sundin. Okay, hindi dapat yung pagka-nurse yung gumagana dito, dapat ito yung sundin kong guidelines. Pero maganda na advantage kung meron kang medical background kasi one moment mag-code ka ng urology, tapos biglang cardio, biglang respy. So maganda kung familiar ka rin. Pero yun nga, babaliin din siya nung ibang mga guidelines paminsan. Pero may advantage kasi pag nagbabasa ka ng charts, alam mo kung ano yung mga titingnan mo. Tapos parang matik na nag-focus yung mata mo sa mga terms na alam mong kailangan lang. Pag clinical coder ba, may quota ba yan sa dami ng charts na kailangan mong basahin? Or basta 8 oras na nandun ka kung ilan ang matapos mo? Actually, nung dito, nagulat ako kasi nung nasa Pilipinas, meron kaming quota, pero dito, si inpatient charts yung kinocode namin. Sabi nung manager namin, depende daw yun kung mahirap yung charts or kung simple lang, ganyan. Kasi nga may mga araw na mahirap yung charts mo kung may mga araw din. Pero siguro at least 4 kada oras yung marereview mong charts. Parang ganyan. Sa atin, bibigyan ka lang number 50, tapusin mo to. Bahala ka mag-happy dyan. Kailangan makaganitong charts ka. Kunyari, outpatient, kailangan 80, 100, ganyan. Ang dami. So, ayun. Dito, average siguro 4 per hour. Tapos, depende kung may big charts ka talaga na oras-oras mong gagawin. Ito naman, quick question. What are the pros and cons of being a clinical coder? Start na muna ako sa cons na lang siguro. Sige. Kasi ano siya, routine job siya eh. So everyday, 8 hours kang nasa trabaho, papasok ka sa opisina, nakaharap ka sa computer, mag-review ka ng chart. May iba kasi na hindi gusto yung ganung task na ginagawa. Minsan mabubore ka talaga kasi basa-basa, tapos type basa din. Tapos nakaka-drain siya minsan mentally kasi yun nga, ang dami mong babasahin, tapos iba-iba, nakakalito pa minsan. Pero, ang good side naman niya, based to sa sa trabaho, hindi ko alam kung lahat ganito. Naka-flexi schedule kasi kami. So, hawak ko yung oras ko. So, kahit sabihin na kailangan 8 hours akong nagtatrabaho sa isang araw, may mga araw na kung meron akong appointment, pwede akong mag-undertime kasi papasok ko yung kinulang na hours the day after. So, okay yun para sa akin. Tapos, okay yung mga kasama ko. Hindi sila mga bitchesa na ikaw magkuhan ka dito, ganito ka dapat. Isa yun pala sa gusto ko sa work environment ng New Zealand. Kasi dito hindi tayo yung nagmamamsir, hindi mo mararamdaman yung superiority. Kasi di ba gusto nila first name basis kayo. So parang ikaw, mafe-feel mo na, okay, pare-pareho lang tayo dito, pantay-pantay tayo, may alam ka na hindi ko alam. Meron din akong alam na hindi mo rin alam. Ganyan na pwede matutunan sa akin, ganyan. At saka kasi, may natututunan akong mga bago, lalo na sa mga surgeries pag binabasa ko yung What advice can you give to other nurses moving to New Zealand? Parang nakatakot yung mag-a-advise ako. Parang hindi ako expert para magpayo sa kanila. Pero from your experience ba, anong mapapayo mo? Try. yun na napulot ko from your life story. Try and try. Oo, try and try. Push lang ng push, huwag panghihinaan agad ng loob. Tapos, kapag na-reject ka once, huwag mo yun i-take na rejection na totally. So, dapat, tiyaga lang, mag-apply ka kung gusto mo talaga. Tapos, syempre, dapat willing kang mag-take ng risk na iwan yung comfort zone mo. Kasi, alam ko marami sa mga nurses sa atin yung iniisip na pag nurse ka, nasa hospital ka lang na setting. So, parang marami pang ibang options kung gusto mo talagang pumunta sa ibang bansa, maging open ka lang sa mga possibilities. Push lang, te. Was it worth moving to New Zealand? What makes it worth it? Oo, worth naman, sobra. Kasi, salary aside kung salary aside at sa lahat ng iba pang mga pwedeng factors na kinoconsider ng ibang bansa sa Pilipinas. Siguro yung growth mo as a person, kasi hindi mo alam kung hanggang saan yung extent ng kaya mong i-take, diba, na punch ng buhay hanggat hindi mo nararanasan talaga. Siguro yun yung pinakamalaki kong
natutunan nung umalis ako ng Pilipinas. If you enjoyed watching this video, please don't forget to like and subscribe. Thank you!